Magsimba sana ako ngayon, so sarado tong simbahan guys, so sarado. So dito na lang tayo sa labas ng isang maliit na prayer building na to. Sarado. Dito yung yung Saint William Parish ito, prayer chapel. Pag may gusto kang wish na matupad, may wish ka na matupad, dito ka manalangin. Sarado ang simbahan, bawal na magsimba-simba ngayon. At yan,